Okay, good morning mga kapadyak. Yeah, man. Right. Mga Niner boys, oh. Niner boys. Yeah. Okay, nandito kami sa Cobra. Ito nga kami, mga tropa pips. Nakikita niyo yung pababang yon? Piece of cake. Shit. Good luck. Okay. So ito na. Neil. Una ka na, Neil. The oak man. Alright. The oak man, eh. Good luck. Oakley, eh. Yeah. Sige. Ako na lang. Uy, Gagi, huwag ka dyan sumakay, Gagi. Mabibigla ka dyan. Mamala ka ng buwelo dyan, Brad. Ayusin ko lang yung knee pads ko, pre. Ayusin ko lang. Teka lang ha. Ay, ganda yung picture na yan, Gi. Kunyari, bababa ka, pare. Yeah. Teka lang. Tingin ka lang doon, yan. Tingin ka sa baba. Isa pa. Oh, picture boys. Press. Oh, Cobra picture. Bago, bumaba. Yan. Teka, mag-video lang ako ha. Teka lang ha. Okay, nandito kami sa Cobra. Ito nga kami. Mga tropa pips. Nakikita niyo yung bababang yon? Piece of cake. Shit. Good luck. Okay. So ito na. Neil. Una ka na, Neil. Alright. Good luck. Yeah. Game. Game, Chris. Teka lang ha. Inisip kung paano yung line eh. Kahit lakad, di kaya. Bato ba yung doon sa baba? Putang ina, no? Oo nga, hindi yun, yung baba na mismo. Yun yung second drop. Pare, may bike. Yun. Yan, may sample. Ay, pare, harap ka. Sige bro. Sige, go. Para malaman namin kung paano. Yun, no? Pare, simple lang. Basic, pare, basic. Oh, Neil. Dad, galing sa taas. Basic yun ah. Tapos ano ka lang, preno ka lang. Oo. Kuya, nakababad ka sa likod o sa harap? Alalay harap. Oo nga, pares niya si Mars. Yeah, thank you. Pare ha, uy, huwag kang nagpipreno ng ganyan, tatalsik ka. Go Santa Cruz. Tangina yung pawis ko, pupunta na sa mata ko. Ang hapde. Ah!
Salamat.